Dito tayo sa AFP Pistanio Farm Trail. Ayun na yung start ng rough road. And grabe talaga. Ang taas ng lugar na to. At ang ganda ng tanawin na nadaanan ko doon. Malapit na mag-alas 12. Dahil late na ako umalis ng bahay. Alright. Shoutout sa misis ko. Pinayagan niya akong ngayong araw. Alright, tara na. Tara. Woo! Grabe maalog doon, man. Tapos na maraming ahon, katikim din ng lusong. God! Woo, best day ever. At may ahon na ulit. Oh! Woohoo! Saan yun? Ganda. Woo! Madulas ah. Wala. Ito yung bago kong bike. Binili ko sa Striga. Hashtag Striga lang malakas. Pinewood Rogue 2. Basta Pinewood, malakahoy ka. Tingnan natin dito. Ano meron dito? Tingnan natin. Wow! Oh! Ang tinatawag kong magandang tanawin. Dahil ilang buwan din yung lockdown, ngayon lang ulit tayo nakapag rides. Galing. Umalis nga pala ako sa bahay around 7:30. 12 pasado na. Where are we? Alright. Punta tayo sa pine tree. Pines. Little Baguio. Daw. I don't know. Let's see.
First time ko kasi dito. At para ma-testing din natin yung bago nating bike. Si Pinewood Road 2. Magaling yung nagbenta sa akin ito dahil sabi niya sa akin, ang pipiliin ko sana yung Spanker na Arthur. Nya lang, sabi niya sa akin, ito na maganda sir, itong Pinewood Rogue, kasi nga naka bottom bracket na raw. Yung bottom bracket niya I mean is Halotech. So good point yun kasi naka Halotech din siya, squared tapered kagaya nung sa akin yung HYX ko. Pero mahal na mahal ko yung bike na yun, ayoko nga pahiram yun and naka Tektro na siya na brake set, and then naka Airfork Uding I don't know, pero made in Taiwan. So good. Tapos ang pinakamalupit pa rito, naka 1x setup na siya, tapos Diore yung gamit. I don't know kung yun na nga, nasa lubong tayo. I don't know kung 4100 to, M4100 o yung iba tinatawag ng M4100. I don't know, mas magandang pakinggan kung 4100, right? Ayun. Tapos ang gusto ko pa dito, hindi ganun kaingay yung yung cogs niya, kasi ayoko nang maingay, masakit sa tenga. Akala nyo nakakatuwa kayo. Joke lang. Trip nyo yan, bahala sa buhay nyo. Gusto ko yung ganitong tunog lang, ang quality. At may putik na. There we go. First time dadaan nito sa putik. Kita nyo yan. Tekpo, oh my god. At madulas. Kasi yung gulong naman nito is CST Jackrabbit 27.5, and hindi siya talaga pang trail. Well, pwede naman to kasi flow trail naman, and hindi naman ganun ka rough. May mga kagaya ng ginagawa ng iba, mga downhill. Well, hindi siya ganito kasi pang cross country lang siya. But in the near future, siguro papalitan ko rin yung gulong nito. Pudpudin ko muna. Sayang. Ganda kaya. Saka siya, madikit lalo na sa asfalto. Dahil Tektro yung mo, yung brake set. So pagka piniga mo ng bigla ng ganon, usually, kasi ginagamit ko dati Leo tires baka naman, ayun, pag ginanon mo yon, binigla mo, dadaos siya sa asfalto. Eto hindi, kung dumaos man siya, ang liit lang ng niya, pagitan ng dausos niya, kasi sigurado magpipreno ka talaga, as in mag-complete stop ka. For example, sa city ride mga 40, 45, tulin mo na nun, and then pag pinreno mo, siguro it will take you less than 6-5 seconds, tapos mapapatigil mo na siya. Yun mabilisan, tapos ganoon. Ang ganda ng lugar na to, Kaya kung ako sa inyo, punta na rin kayo. Adventure. At mas gusto ko kasi yung mag-isa lang ako Sorry. Kasi
walang pakiramdaman. Yung may maiihi, may nauuhaw, kailangan tumigil, tigil, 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 tigil. Hindi na kayo makakarating sa pupuntahan nyo yun. Whew. At ang ganda ng simoy ng hangin din eh. At bukas may pasok na ako, so kailangan makauwi na ako before 3 o'clock PM kasi kailangan pa magpahinga. And ayun pa, putik pa. And worth it naman yung pagpunta ko rito dahil sa kadahilan ng ang ganda ng lugar na to at ang dulas. Okay, good. Lalim nun ah. Okay, may trail doon pero tingin ko pang hiking doon kasi baka matusok tayo eh. Hantek po repa, hantek po. Mamaya itatry ko ipakita sa inyo yung full send mamaya. Yung pababa naman, drop naman. Ito kasi lahat ahon. Grabe, dinaanan ko mula dun sa ano, sa baba. Grabe, may tulak ako dun, mga siguro mga 5. 5 tulak. Talaga kaya. Baka maputulan pa ako ng kadena. Swerte tayo ngayong araw dahil hindi umulan, kasi kung umulan malamang hindi tayo makakadaan na maayos dito. At yung sapatos ko hanggang tuhod na yung putik. Madami to. Ano ba to? Ano ba to? Morning. Ay, wala palang daanan. Mali. Balik.